Good morning po mga ka-farmers. Welcome back to my YouTube channel. Huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe. Ito po kami ngayon. Magpapa-spray po ako ngayon sa aming palayan. Wow! Hybrid po ito na Pioneer mga ka-farmers. Tingnan niyo mga ka-farmers. Ito po mga ka-farmers. Hybrid po ito na Pioneer. Two hours later. Ito po yung mga ka-farmers ang pina-spray ko sa aking palayan. No? Ito, Trap Giant, Bayou Gold, Antica, at Higante mga ka-farmers. Yung tatlo ka-farmers, Trap Giant, Bayou Gold, Antica, Pulyarian mga ka-farmers. Ito yung pang-insecticide natin. Kasi nagbubunga na yung palay ko. Ilang katakos na, bay? 5. 5 katakos po ng Trap Giant mga farmers. Ito yung butang danto. Ito mga ka-farmers, Higante. Pila, duha? Duha? Duha para matapang. Tama yung unod? Sa gulig Antica. Ito mga ka-farmers, Bayou Gold. Kahit bay. Pwede ka nastawain nun bay? Ha? Sampulan na mga ka-farmers. Tingnan natin kung mabisa ba sa tao. Tuway isa bay, duha tuway. Pulyar ka pa na bay? Okay. Mga ka-farmers, ito na po si Boss Bala. Papaisip po ako ngayon ang pulyar at Giant. Yung side. Hybrid po to. Hybrid Pioneer. Tingnan natin kung hindi ba tumawala si Boy Bala. Hybrid po ito na Pioneer. Doon po mga ka-farmers, sa dulo po siya nagsisimula. Bay, di ka makita, bay! Di ka makita! Okay, mas? Ito po si Boss Balay. Or hayop po ito sa amin.
ka-farmers. Tingnan nyo. Bay, di na ka makita, bay. Mura mag-sprayer na nagmaktas. Ngra, boss. Nawa. Nawa pa. Pateka. Tignan niyo mga ka-farmers. Magkasing taas lang sila mga ka-farmers. Sprayer mo sa mga ka-farmers.